Ayan, sa pag-install naman, 12 lang yun naman yan eh. Ayan, madali lang naman yan. Kahit kayo, kaya nyo gawin to mga boss. Kamayin nyo lang. Ayan, tanggalin na natin tong 8 to dahil sa taas mamaya to mga boss, papagita ko. Kamayin nyo muna bago nyo gamitan ng ratchet. Iwas tayo lost thread. Ilang pa-start mo tol bago umandar? 4. Tana nga ba, no? Tapos yung isa na sa dulo. Ayun mga boss, oh. Ayan, pwede na natin gamitan ng socket. Ito pala yung part number ng mga pang Nissan Urban mga boss. Ayan, baka maka-encounter din kayo ng ganito. Ayan, pwede yung gaya yan. Pwede yung i-DIY mga boss. Ayan, so pag-higpit naman nito mga boss, saktuhan lang to. Huwag nyo masyadong pakahigpitan ng gusto. Ayan, di ko na tinanggal yung hose dito mga boss. Ayan, may daanan naman yung ratchet natin. Ayan, saktong higpit lang yan. Kumbaga gang guider, gasolina. Ito yung pinaka-spark plug nya. Itong Then yung glow plug. red. Wala mo spark plug lang nung gasolina yan. Anong gusto niya? Pero nung diesel. Diesel, lapin yan. Glow plug, house again. Heater plug. Inter plug. Heater Heater. plug. Oh. Heater plug. Tapos ito, importante to. Ito yung magpapainit sa lahat mga boss. Tapo na total, no? Oo, tol. Tapos huwag nyo kakalimutan yung pinaka positive nyo doon mga boss. Yung wire na ano. May ano dyan. Ito, huwag nyo kakalimutan nilagay ito mga boss. Pailalim nyo na lang. Ayan. So yung magpapainit dyan mga boss, kunek-konekta na yan sa apat. Ayan, pwede na natin nilagay itong mga 8. Again lang kadali yan mga boss. Kaya nyong gawin to. Jacket? Kailangan ng mga sasakyan ka magpatanda na. Akala ko tutulak na kanina eh. Sabi ng baterya, Saktuhan lang to mga boss ha. Huwag yung ganong ano. talaga ng baterya nito, buti pinalitan na 5 ano to. Di ba dati talaga yung Ayan, gamit lang ng 8 tsaka yung 12. Ayan, makakabaklas ka na at makakagawa ka na. makakatakbo ba? Pitik ka naman. Bagay, hindi naman tumatama. Tabi na lang natin to. Gata, kaya. Ayan, papasok na natin. Oh, sige tol, subok. Yan yung... Sige tol, subok ano. Paglas na naman. Sama kita sa video tol. Bakod din yung tiger. Heater. Kadagol na, no? Heater. Oo, kadagol na nito ka na. Pare-pareho ka rin yan. Yun.
Yun, importante. One click na tol, no? Nakailang start ka na minsan. Oo, apat. Kunti ka na daw magtulak mga boss. Ayan, grad natin yan mga boss. Ayan, kaya kung gusto yung mag-DIY mga boss, ayan, pwedeng gaya yan. Isa pa nga tol, patayin mo tapos start. Baka nagjo-joke lang. Heater. Okay. Yun, suabe. Kailangan mong ba yun? Yun, gan lang mga boss. Alright. Yan lang mga boss, ayan. Okay na tol. Okay na. Kaya kayo, like, share, and subscribe. Yun, thank you. Gang, gang. Alright, thank you tol.